Hello po. Welcome po sa pangalawang lecture ko about po sa COVID-19. Ngayon po sa panahong ngayon ay ang mga positive po na ng COVID-19 ay ginagawa na lamang po nating home quarantine. Kasadahilanan po na minsan po ang ating mga health facility ay meron po ng puno na o wala ng espasyo para sa mga susunod na pasyente. Ito po, magbibigay po ako ng tips kung paano po mag-alaga o paano natin alagaan ang hinihinalang pasyente na mayroong COVID-19. Unang-una po ay siguraduhin magagabayan at matutulungan ang inyong mga pasyente sa na sumunod sa payo ng kanyang doktor. Sabi po dito, lahat po ng payo o sinabi ng doktor ay kailangan po nating sundin, ipagawa sa pasyente. Kung kinakailangan po yung iniinom na gamot ng pasyente, kailangan po continuous po yon dahil para po to sa kanyang ikabubuti. Pangalawa, kung maaari, ang mga tao lamang na makakatulong sa pasyente ang panatilihing kasama niya sa bahay. Pangalawa po, kinakailangan po kung sino lang po yung pwedeng makatulong sa pasyente ay kinakailangan lamang po na siya lang po ang pwedeng lumapit sa kanya o yung makakasama niya sa bahay. Kasi po, katulad po sa mga hospital, may tinatawag po tayong ratio. Kasi po, kapag alimbawa ay ang pasyente ay positive, sa ibang hospital ang ginagawa po nila, ang ratio po nila ay 1:1. One nurse at saka one patient. Pero kung halimbawa naman po na ang ward ay buong patient ay positive sa COVID-19, nagbibigay po minsan ng ratio na 1:5. Isang nurse at limang pasyente. Kaya po, ginagawa po natin yung kahit po sa bahay, ay ginagawa po na lang natin na home quarantine para mas lalong magabayan ang ating pasyente. Tapos po, ang sabi po dito, kung maaari naman po sa bahay, 1:1 din. Kung sino po yung maggagabay sa kanya o mag-aalaga, isa na lang po. Para at least, pag nag-contact tracing po tayo, mas madali po natin ang contact tracing. Ang pangatlo naman po, ang ibang mga kasama sa bahay ay dapat muling ihiwalay sa kwarto ng pasyente, lalo na ang mga matatanda at taong mahinang resistensya. Limitahan ang pagtanggap ng mga bisita. Kapag ang pasyente ay may mga kasama sa bahay, lalo na yung mga matatanda o yung mga senior citizen o yung mga bata, mas lalo mga bata kasi mahihina ang immune system nila. Kinakailangan po natin na ihiwalay yung pasyente sa kanila. Kung maaari po sa isang kwarto po, yun na lang pong pasyente ang kinakailangan nandun. Tapos yung iba pong mga kwan, ihiwalay na po natin. Kasi yung mga matatanda, yung mga bata, mahihina po ang immune system nila. Lalo na po ang mga taong may karamdaman. Madali po silang mahawa pagdating po sa ganyang sitwasyon. Tapos limitahan po natin yung mga pagbisita ng kamag-anak dun sa pasyente. Pang-apat naman po ay siguraduhin maayos ang daloy ng hangin sa bahay na pinanatilihan ng pasyente. Kung ang pasyente po ay nananatili sa isang kwarto, make it sure po na yung pong proper ventilation na tinatawag. Yung ang hangin po ay pwedeng nagse-circulate. Pwedeng lumabas, pwedeng pumasok yung hangin doon sa kwarto. Hindi po pwedeng naka-aircon, kasi kapag naka-aircon naman po siya, dun lang umiikot yung virus na nandoon sa loob ng bahay. Kinakailangan natin yung tinatawag na proper ventilation. At para at least yung mga virus na nandoon ay pwede niyang inilabas. Kasi nga po, ang proper ventilation po, pwedeng lumabas, pwedeng pumasok yung hangin, at least hindi, napakaliit po ng chance na makahawa po siya kasi proper ventilation po para hindi siya crowded. At least nagkakaroon po siya ng circulation na tinatawag po natin. Okay, panglima at pang-anim, pagsasamahin na natin. Kasi medyo related siya. Okay, ang panlima, maghugas ng kamay ng mabuti at
at madalas gumamit ng sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Kung walang sabon at tubig, gumamit ng alcohol base at sanitizer. Ang pang-anim naman po, iwasan ding hawakan ang mata, ilong at bibig lalo na kung hindi pa nag-uugas ng kamay. Okay, sa pag-handwashing po, dalawa po yung uri ng pag-handwashing natin. Yung isang ang isang handwashing po ay by gamit po natin or by using of water and soap. And then yung pangalawa naman po, kung wala po tayong soap and water, pwede naman po tayong gumamit yung tinatawag nating alcohol at saka yung mga sanitizer na nabibili po natin. Siguraduhin po natin na pag tayo po ay nag-handwashing, medyo tumatagal po ito ng 4 hanggang 6 segundo para po masigurado natin na malinis ang ating mga kamay. And then, yung pang-anim naman po, iwasan ding hawakan ang mga mata, ang mga ilong. Ang ilong, mata, at bibig. Kasi nga po, hindi po natin masasabi kung ang ating kamay ay contaminated. Kaya iniiwasan po natin ang paghawak ng sa mata, ilong, at bibig. Lalo na kung hindi tayo naghuhugas ng ating kamay. Kasi hindi natin masasabi kung malinis ang ating kamay. Kasi nga, kung saan-saan natin ihahawak ang ating mga kamay. And then, pampito po, gumamit ng disposable na face mask, gown, at gloves kapag hahawakan ang pasyente. Yun, pag hahawakan natin ang pasyente na naalagaan natin, make it sure na nag-handwashing tayo before and after. Ang then, yung paggamit naman po ng disposable mask, kinakailangan po paglalapit po tayo sa pasyente, kinakailangan po lang gumamit tayo ng disposable mask. Kasi nga po, pwede tayong mahawa sa isang pasyente kung hindi tayo gumagamit ng mask. At saka mandatory na po ngayon ang paggamit ng mask. Pwede rin po tayong gumamit ng gown, na kung meron naman pong gown, pwede po natin gumamit tayo noon. At siguraduhin, maayos ang itapon ito sa hugasan muling paghuhugas ng kamay. Okay, kapag halimbawa naman po tayo na gumamit tayo po ng gloves, mask, at saka yung gown during sa pag-aalaga sa pasyente na nakasama natin sa bahay, make it sure po natin na ilagay po sa tamang basurahan after po natin gamitin. Maglagay na po tayo ng sariling basurahan niya para doon sa mga waste ng pasyente. Hindi po pagkakatapos po ilagay po sa basurahan, sa tamang basurahan at tapos saka po ibuhol bago po itapon. Lahat po ng mga waste na nananggaling sa pasyente. Para kasi po napakalaki po ng chance kapag po na-contaminate po 'yun na hindi po natin nilagay sa tamang basurahan. Ang mga nagamit po nating mask, gloves at saka yung mga PPE. And then yung pang-8 naman po ay iwasan muna makisalo sa pagkain na pagkain sa pasyente, paggamit ng plato, kutsara at mga tinidor at baso. Iwasan muna po natin yung mga pakikipagsalo o yung pakipagsabay ng pagkain sa pasyente. Dapat po yung mga gamit niyan sa pagkain ay inihihiwalay po natin. Siya lang po ang gagamit noon, ng plato, kutsara, tinidor at baso. Pagkakatapos naman po niya ay kinakailangan naman po natin na hugasan. Hugasan po siya ng ibang gamit na sponge. Huwag po tayong gagamit ng sponge na ginagamit po natin. Dapat po nakaseparate po yung sponge na gagamitin sa paghuhugas ng mga pinagkainan ng pasyente. At siguraduhin po kung magbibigay tayo sa pasyente ng pagkain, pwede naman pong ilagay natin doon sa harap ng pinto ng pasyente at sabihin na lang sa kanya na nandun na yung pagkain niya o yung mga gamit na pangangailangan niya para at least makuha na niya at hindi kayo nagkakaroon ng contact. Not para medyo mas maliit ang chance niyo magkaroon ng mahawa ng COVID. And then yung mga regarding naman po sa kanyang mga utensil, yun nga po kinakailangan, nakahiwalay nga po, may sarili siyang mga utensil para at least ma-minimize natin yung kanyang pagkalat ng virus. Ang pangsiyam naman po, linising mabuti ang mga counters, ibabaw ng mesa, doorknob at telepono at iba pa. Araw-araw linisin din ang mga surface na may dugo, body fluids at iba pang mga secretion.
dito, kinakailangan natin araw-araw tayo naglilinis, lalo na yung kwarto o yung room na kung saan naka-isolate yung pasyente. Yung lilinisin natin yung doorknob, yung mga table, at kung ano yung mga nahahawakan niya doon, kinakailangan natin linisin araw-araw yun para at least nawawala yung virus doon. Lahat ng nahawakan niya, kinakailangan natin linisin. Kasi most of probably, laging nahawakan niya is doorknob. Tsaka yung phone, yung mga telepono, tsaka yung phone niya. Kinakailangan natin nililinis yun araw-araw. And then yung mga body fluids, yung may mga dugo, minsan katulad nun, minsan kasi ang pasyente, babae, minsan nireregla, or yung meron siyang menstruation. At ang ginagawa na lang nun, dapat kasi nakaseparate din yung kanyang toilet. Kung may sarili naman siyang toilet, mas maigi para at least yung nami-minimize yung pag-spread ng virus. Tapos, yung basta yung lahat ng mga secretion na nanggaling sa pasyente, kinakailangan yun ay nasa proper disposal. Then, ang number 10 naman po, labhang mabuti ang mga damit, gumamit ng glove sa pag-alis ng mga labahan na may secretion mula sa pasyente, at then maghugas uli ng kamay. Katulad naman po sa paglalaba, kapag halimbawa naman po yung mga damit ng pasyente na may secretion, gagamitan po natin siya ng glove sa paglalaba. Pag naglaba po tayo, atin na lang po siyang labhan sa kamay gamit ang kamay natin. Hindi na, wag na po natin padaanin sa mga washing kasi possible kasing kumalat yung virus kapag ginamitan natin sa washing machine doon natin nilaban yung kanyang damit. Kaya kinakailangan na hands na lang ang paglalaba. Mag-gloves na lang po tayo. Then after natin maglaba, edi magkuhan na lang po tayo, mag-hand washing po ulit po tayo. And then yung panglabing isa naman po, i-dispose ang nagamit na gloves, gown, at face mask sa isang hiwalay na lalagyan ng plastic bago itapon kasama ito na iba pang basura. Magugas uli ng kamay. Mapapansin ninyo, kada tips, nasa huli lagi yung maghugas uli ng kamay kasi napaka-importante po talaga. Then regarding po sa mga waste ng pasyente, sinabi ko nga po kanina, maglagay na lang po tayo ng sariling basurahan niya na malapit sa kanya para po yung lahat ng mga waste o no, yung mga nagamit niya na pwede na itatapon na, doon na lang po niya ilalagay at nakaseparate po yung kanyang mga itatapon. Kinakailangan po pag itatapon po natin siya ay nakabuhol para bago isama natin sa mga ibang basura na itatapon. Then after po natin yun gawin, hugas uli po tayo ng ating kamay. And then number 12 po is yung bantayang mabuti ang sintomas ng pasyente kapag mas lalong sumama ang kanilang mga lagay, tawagan agad ang kanyang doktor. Okay, napaka-importante po nito lalo na sa mga home quarantine. Observation po ang kinakailangan po natin sa isang pasyente o obserbahan po natin ang situation niya o yung sitwasyon ng pasyente. Kinakailangan yung temperature niya, chine-check po ang temperature niya umaga at hapon para malaman natin kung tumataas ba o bumababa yung body temperature ng pasyente. And then, tatanungin po din natin ang pasyente kung ano po pong mga sintomas na nararamdaman niya, kung okay na ba siya o hindi pa. Lalo na kung ang mga sintomas niya ay patuloy nagkakaroon siya ng sintomas sa pagtaas ng lagnat, yung pag-ubo ng dry, at saka yung nahihirapan siya pong huminga. Kinakailangan po natin na isangguni po ito sa doktor kapag ganito na po ang nararamdaman ng pasyente. Kasi po, hindi na po normal sa isang pasyente kapag ang pasyente po ay nagdi-difficulty of breathing na. Kinakailangan na po niya ng health facility. Lalo na po kinakailangan niya po ang konsulta agad ng doktor. Pero bago po tayo magkonsulta sa doktor, make it sure na tumawag naman po tayo para at least ma-inform natin ang ating mga doktor at ating mga nurses na kung kailan siya na ang pasyente inform nyo, Doc, sasabihin nyo lang, Doc, ito po ang lagay ng pasyente. Bali po, nagkaroon po siya ng another symptoms na nahihirapan po siyang huminga. Gusto po namin na dalhin siya diyan sa hospital
And then, ini-inform ko lang po kayo para at least makapaghanda po kayo. Kailangan po sabihin ninyo kung kailan kayo pupunta, anong oras po, para makapaghanda po yung ating mga health professional at saka yung ating mga nurses, ating mga doktor para sa pagdating ng pasyente. Kasi alam na niya, alam ng mga doktor, alam ng mga nurses na dadating yung pasyente at alam nila ang dapat gawin. Bali yan po ang mga tips na pwede natin gamitin, lalo na kapag ang ating mga pasyente ay mayroon po tayong hinihinalang COVID patient sa ating tahanan. Ayan po ang mounting mga tips o mga bagay na dapat natin suntin para at least matulungan natin at masugpo agad natin po yung tinatawag natin pagkalat ng virus o ng COVID-19. Dito po nagtatapos yung tips na hindi binibigay ko. Sana po may natutunan po kayo. At kung kayo po yung may natutunan, pakilike, share na lang po ng post para at least ma-inform din po yung iba. And then, see you po for my next lecture or next vlog. Thank you so much po.